Ayun, green light. Good morning. How long have you been with Turk? Oh, mayroon na yatang $47,000 sa education plan ng tatlong anak namin. Yung malilit pa yung andito sa amin. Yung dalawang anak ko kasi huli silang nakarating dito. Mayroon din ako na yan. Babalik tayo. Magandang hapon sa ating lahat. Nakuha ko na yung is-manifest ko. Clear na yung load natin. Nandiyan na yung passport natin. Tatawid na tayo ng ano guys. Tatawid na tayo ng Canadian border. At ito yung resibo ng tax. Lagyan natin lahat dyan. At papar-inverse ko lahat dyan sa third plot ng mga gastusin ko. Kahit na yung mga small amount ng tax lang malaking bagay yan. USD pa naman. Sana kung dyan yung 2 USD nasa $350 na yan. Siyempre US mas mataas ang value. Alright guys, let's go. Alright guys, bye-bye muna sa mga katracker. Tuloy nyo lang ang tulog nyo. At ako'y lalarga na. Let's go to Canada na. Let's go to delivery. Sana hindi bukas ang timbangan dito sa Bonner Spairing. of a mile, turn right on Bonfire Loop, then take the first left. All truck with way northbound. Sabi niya, all trucks way northbound. Gusto natin yan.
6,000 trailer tayo. Green light. Okay. No pull over today. No pull over. At the end of the street, turn right. Alright guys. Ang delivery ko nito mamayang Turn right on US 95. 9:30 ng hapon. Gabi na. Gabi na deliveries natin. Wala pang reload na sinabi pagkatapos kong may deliver to, wala pa silang sinasabing reload. Continue on US 95. They had the same hard, watchful eyes, the same air of tension. Oops. Biglang tumakbo yung deer, oh. Wow! Nasubukan ko na nakabangga ng deer, guys. Kung gusto nyo panoorin yung time na may nabangga akong deer, ilalagay ko sa description down below. Ang laking deer, guys. Kamalas ko lang noon, nung nabangga ko, hindi pa ako uuwi ng bahay. Kung nakabangga ako, tapos uuwi ako ng bahay, isinako ko yun, ilagay ko dyan sa bunk bed ko. Pauwi na ako eh. Hindi kasi nabot pa ako ng mga 3 to 4 days sa karsada bago ako umuwi. Wala na, bulok na yung deer na na bangga ko kapag dadalhin ko yun. Hinayang ako eh, at saka naawa ako eh. Ganito rin sa lubungan, hindi mo talaga maiwasan eh, basta kapag yung mga deer, lalo pagka gabi, yun eh, ang oras nun eh, mga padilim na. Kung saan yung maliwanag, talaga doon sila tatakbo. Nabangga ko. Buti na kapag slow down pa ako, kasi kapag hindi ako nakapag-slow down, pag binangga mo yung deer, lilipad yan. Minsan yung mga iba tumatama pa sa windshield eh. Mas malaking problema na naman yun. Alright guys, Canadian Custom. Matagal-tagal ako sa Amerika guys. Mula nung 9 ako umalis eh. Tapos na-layover ako almost 45 hours bago ako nag-move doon sa Stanfield, Oregon. Sa mga nakasunod, nakita nyo naman, naghintay ako ng reset ko doon kasi wala rin naman akong mapagparkingan sa malapit doon sa pagpipikapan ko. Malamang ito itatanong sa atin itong na to. Tatanungin ako dito kung gaano ako katagal, bakit ang tagal ko sa Amerika. Wala tayong choice eh, layover eh. US Border Station Visitors Parking. Stop muna ako dito guys. At patayin ko muna yung aking record nang hindi na tayo maabala pa doon at saka hindi tayo sabihan. Diyos, bigay ko muna sarili ko ng border cross. Tapos maghasad tayo. Tara. Ano? Idaho Station. Wow! Welcome to Canada.
Sabi ng iba, bakit daw ako hindi nagsiseatbelt? Nagsiseatbelt din naman tayo. Kaso pagka nandito ka na sa border kasi, tanggalin mo para maabot mo yung mga bago. Alright guys. Canada, Canada. Welcome to Canada. Antayin natin mag green light. Green, tsaka tayo pupunta, red light pa eh. Tanggalin ko na to. Yan. Ayun, green light. Good morning. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, ma'am. What's the load today? Salad. Where did you pick that up at? Hillsboro, Oregon. You have alcohol with you? No, Tobacco? No. Cigarettes? Firearm or a weapon? no. What did you take to the U.S.? Nampa. French fries. I went to Nampa. Oh, okay. How long have you been with Turk? It's been almost 5 years, ma'am. Been in Turk 5 years. More than, I guess. Thank you Have a very good much. day. Yan guys Juice. Outfit that was mindful of a coiled spring. Their hands never strayed far. Kakaiba rin yung tanong sa atin ngayon ha. Akala ko ang tatanungin gaano ka katagal sa bakit ang tagal mo sa US. Iba rin yung tanong nila sa akin eh. Bakit daw ako ilang gaano ka kakaiba eh, gaano ka nakatagal sa torque. Kakaiba ang tanong, gaano ka nakatagal sa torque? Wow! More than 5 years na ako sa torque, guys. Kung i-compute mo pa yung nagsimula ako mag long haul truck driver, kasi company driver ako before, kulang-kulang 2.5 years ako sa torque na company driver bago nag-owner operator. Nung nag-owner operator ako, 3 months ako sa teka, ano mo natin? Iyon ko muna. Ayan. So, nung nag-owner operator tayo, 3 months, lumipat ako sa Trappers. Sa Trappers, isang almost 2 years na ako sa Trappers. Nagkalating taon na ako sa Trappers. At after that, bumalik ko sa third. Ito na, hanggang dito na ako ngayon. Ito, pinag-uusapan natin yung bilang long haul truck driver ako Kasi nag-city driving kasi ako, nag-Cisco ako dati. Sila yung nag-sponsor sa akin sa pag-aaral ko ng class 1. Although, andito na ako sa Canada noon Nasa Canada na ako noon nung nag-aaral ako ng truck driver. Hindi ako dumating sa Canada, guys.
na bilang truck driver. Dito na lang ako sa Canada natutong nag-truck driver. So yung Cisco, yung boss ko dati sa Cisco, nag-sponsor sa akin sa pag-aaral ko sa sa class 1. Wala akong binayaran kahit 5 duling. Dahil nga mayroong program ng government before. Ang program ng government before guys, merong yung tinatawag na professional truck driver funding of government of Canada. So ang ginawa ko, nag-undergo ko nun, nakakuha ko ng fund, binayaran lahat ng school ko, tuition fee ko ng buo. So ang pag-aaral ko nun, yung training ko nun is maabot ng 8,600 Canadian dollar yung funding ng government, no? Sa akin na 8,600 ang funding ng government sa akin yung nag-aaral ako ng class 1. Tapos ang deal kapag nakakuha ka na ng class 1 mo, magtrabaho ka ng minimum 2 years doon sa nag-sponsor sa'yo. So si Steve Cooper, owner operator yun doon sa Cisco noon, nagtrabaho ko sa kanya ng 2 years bago ako nag-long haul. Yun ang kwento ko guys. Sa mga nagtatanong dyan kung based sa experience, wala, kunti lang experience ko kasi nga kukunti lang naman dito lang naman ako sa Canada natutong mag-drive ng truck at ng kotse. Sa Pilipinas, alam naman ng lahat, small vendor lang ako, padjak lang ang alam kong imaneho sa Pilipinas. Pero syempre, nung nakarating tayo, pinalad tayo nagpunta ng Canada, ayun na, dito na nagsimula yung journey ng buhay ng family ko. Na PR, naging truck driver, na Canadian citizen kaming mag-asawa, pati yung mga anak namin, nagkaanak kami dito ng Canadian citizen. Dito na ang Lakay Trucker, nakikita nyo na nagbablog, sinishare ko sa inyo yung mga routine ko sa buhay bilang truck driver, minsan sa bahay, ganyan. May nakikita kayo sa akin na ipupuntar ko kahit papano, ayun. Dahil siyempre nagtitipid tayo kasi sa Pilipinas wala kami yan. Sa Pilipinas guys, nung bata pa ako, wala. Nakikitayo lang kami ng bahay dun sa lupain ng mga kakilala ng parents namin. Wala talaga kaming sariling lupa, no? Kaya yun ang inaano ko sa sarili ko na gusto ko rin magkaroon ng sariling matatawag kong akin, matatawag naming amin ng family ko. Ito, kaya nagsisipag tayo. Dito sa Canada, hindi porket na sa Canada ka, yayaman ka, walang ganun. Basta kung hindi ka magtrabaho dito, ay hindi ka rin talaga mabubuhay. Hindi rin natin pwedeng asahan yung tulong ng government sa mga anak natin kasi dito sa Canada mayroon ng child support o child tax support na from Canada, no? Ayan ang sinasabi ko sa ilan, pero hindi sapat yon. Yung child tax support na yon, ang totoo yon, pwede mong dapat ilagay yun sa education plan ng mga anak mo. Hindi mo dapat ginagamit yun kung tutusin, ha. Ito lang yung para sa akin lang, kasi syempre maayos naman yung trabaho natin, hindi naman natin dapat kailangan gamitin yun. Ilagay natin yun sa ng mga bata sa isang account sa education plan nila para pag lumaki sila, pag gusto nilang mag-aral, may magagamit sila. Ayun. Ganun ang ginagawa namin, yung pera ng bata nilalagay namin sa education plan. Malaki na ngayon. Mayroon na yatang $47,000 sa education plan ng tatlong anak namin. Yung malilit pa, yung andito sa amin. Yung dalawang anak ko, kasi huli silang nakarating dito, mayroon din ako naipon sa kanila nung dumating sila rito, pero binigay ko na sa kanila nung nag-birthday sila. Sa mga nakasunod, yung mga anak ko nung nag-birthday, nagdebo, binigyan ko sila ng $3,000 Canadian dollar kasi yun yung naipon ko
mula nung dumating sila rito. Kasi ilang taon lang naman sila, ilang taon na sila nung dumating sila rito. Yung panganay 15 years old, so 3 years na lang bago mag 18 years old. Hanggang 18 years old lang kasi yung ano, yung child tax support. Yan. Pero kung ikaw tamad kang magtrabaho, maghanap na lang kayo mag-asawa kahit lima mula pagkasila hanggang 18 years old. Kung 5 anak mo, o di kung sunod-sunod yan, o di makaka-receive ka ng hanggang 18. So 5 sila, so 18, 19, 20, 21, 22, 23. Hanggang 23 years ka makakatanggap ng child support kasi nga yung pinakabunso, o di ba, sunod-sunod 5. Yun. Pero hindi tayo gawin, huwag natin gagawin yung gano'n kasi yung mga ganyan dapat child support, child tax support, para sa mga anak natin yan. O pwede naman natin na kung kulang tayo, pwede naman nating hatiin yon, yung kalahati, doon ang ilagay natin sa sa education plan ng anak natin. Yung kalahati, yun yung pang tustos sa pang araw-araw ng ating mga anak. Ayun guys. But anyway, ayan. Especially nasa Canada tayo. Deliver natin mamayang hapon, mamayang gabi, mga 9:30. Kaya hindi naman ako nagmamadali, nagpatumpik-tumpik pa nga ako actually. Ayun lang guys ang pinento ko sa inyo tungkol sa buhay ko. Shinare ko sa inyo na hindi ako nakarating ng Canada bilang truck driver. Nakarating ako ng Canada bilang tagamasa ng arena, tagamasa ng arena sa Pizza Hut. Low skill talaga nung in-applyan ko way back 2013, kaming mag-asawa, hanggang sa na-PR, nakakuha ng class 1. Ito, ang Lakay Tracker, owner operator na ako. 5 years na akong owner operator. Today is March 15. So March 15 ng 2021, 22, 23, 24, 25, 26. So 2022 ko nakuha tong truck. 21 nakuha ko ang truck March 15, 2021. So 22, 23, 24, 25, 26. Ayan, March 15, 2026. 5 years na ang truck ko, 5 years na si Cordapia. At ang current ang current ngayon 1,07,214 kilometer, hindi miles ang tinakbo natin. Matatapos natin ito mga September pa siguro to, sa awa ni Lord, pag may awa si Lord. Basta tuloy-tuloy lang yung trabaho, mababayaran din natin to. Tuloy-tuloy yung biyahe. Siyempre priority ko talaga habang buwan-buwan mayroon akong naibabayad sa truck ko. Doon na lang tayo babawi kapag kabayad na yung truck. Kunting test na lang, makikita natin kung gaano talaga kalaki ang income ng isang owner operator na wala nang binabayaran truck. Big shout out ko nga pala kay John De La Torre, yung mentor ko sa Cisco. Nag-encourage sa akin na mag-truck driver. Nag-usap kami ng nakaraan. Matatapos na yung truck niya nitong April. April o May yun, sabi niya sa akin, mga 2 buwan na lang, sabi niya. Kasi nauna siya sa akin, naglabas ng truck naglabas siya ng truck ng January 15 din. Naglabas ako ng truck ng March 15, so 2 buwan. May grace period na 2 buwan. Nung naglabas siya ng January 15, nagsimula siya magbayad ng April 15. So January, February, March, April 15. Grace period o hindi ka muna magbabayad ng 2 buwan yung araw, kasi ganun yung sistema ng araw. Ewan ko lang sa mga ngayon. Ganun din sa akin, March 15 ako naglabas, March 15, April hindi ako nagbayad, May 15 hindi ako nagbayad, start ako noong June 15 nagbayad. Kaya mayroon siyang 2 months na nag-accumulate ako ng income ko doon, kaya nagkaroon ako ng pera na muna nakasave. Yun, kasi nga wala akong binayaran nun. Wala pa akong binayaran yun.
Tapos ang kagandahan ng araw, wala kaming down payment nung araw. Walang down payment. Kaya para kaming nakakuha ng truck talaga na easy peasy lang eh. Nung araw, timing na timing lang talaga. Kaya ko sinasabi ko, kung gusto yung mag-owner operator, subukan nyo rin para ranasan nyo yung hirap at ginhawa na pagiging owner operator dito sa Canada. Guys, na-share ko lang yung buhay ko ha. Hindi ako truck driver dumating sa Canada at kunti lang ang experience ko. Kunti pa lang ito kaysa sa mga matatagal na kung saan sila naging truck driver. Yung iba Saudi pa o anywhere in the world, truck driver na. Ako hindi, dito lang sa Canada. Alright guys, tuloy-tuloy lang tayo. Ito, madadaanan natin yung mga bituka, kumbaga parang bituka ng manok na sinasabi ng mga tropa na krasada. Liko-liko. Ito, liko-liko to eh. Liliko-liko, paliko-liko. Okay. Paliko-liko. Wildlife corridor. Drive with care. Yes! Slow down. Ito guys, lalo na dito. Hindi pwede dito ang oversized load. Ano? Kakipot. Kakipot. Welcome to Calgary. In 1.5 miles, take exit 240 on the right to Barlow Trail North. Okay. Alberta na tayo ha. Dito na tayo. Tapos mamaya alas 9 pa yung delivery ko. Kaya magtambay muna ako dito sa truck stop. Magkakantayin ko yung maaga pa oh. Anong oras pa lang dito? Alas 2:30 pa lang dito sa Calgary. Alas 9:30 yun. So 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, magpapitong oras na magpabanjing-banjing. Pitong oras na pabanjing-banjing muna tayo. Relax muna tayo sa truck stop. Linisin ko nga pala ito windshield. Be in either of the two right lanes, then take the exit to Barlow Trail North. Alright guys, linisin ko muna itong windshield ng aking truck para mamaya gabi pag nag-deliver ako is malinis. Katulad niya no. Para malinis.
Para mamaya, kita nyo, alinaw yung ano ko, yung paningin ko sa karsada. Tamang linis. Yun. Sigurado na malinis ito para mamaya gabi deliver tayo, makita natin lahat. Okay. Oh. Okay. Linisin din natin pangalan ng torque. Papahugas tayo. Ayos, so ganyan pala trabaho nila, oh. Pilot. Yung mga tanker boys. Alright. Tapos park na lang ako doon, guys. Alright, guys. Tapos mag-park na lang ako doon. Siguro putulin ko na vlog natin dito, guys. Total naman nandito tayo sa Calgary. Mamaya yung dideliveran ko 9:30 pa. Madilim na. May update na lang tayo bukas, guys. So paano? Thank you na lang sa panonood nyo sa vlog ko, no? Ingat kayo lagi. I love you all, guys. Peace out. Bye bye for now. Lakay Tracker.